So, for today's video, magme-makeup ako. Papakita ko sa inyo paano ako magme-makeup. And disclaimer lang, hindi po ako marunong mag-makeup. So, I will try my best na mag-makeup. Kung ano lang, wala rin akong gamit dito. So, kung ano lang yung meron ako dito, yun yung gagawin ko. Kasi mag-video ako para dun sa pag-uwi ng kapatid ko sa Pilipinas. So, i-video ko yun. And may una na akong video pero masyado akong maputla. So, I decided na ulitin yung video na naka-makeup. So, hindi ko sure kung magiging maganda yung kakalabasan nito kasi hindi na ako mag-makeup. So, ipapakita ko lang sa inyo paano mag-makeup ang isang hindi mo na mag-makeup. So, yun. Let's get started. So, first, ano bang mga gamit ko dito? Hindi kasi talaga ako nag-makeup. So, even with lipstick, hindi ko siya ginagawa. Even foundation or whatever. Kasi nga, hindi mo ginagawa. Naiinitan kasi ako pag naka-makeup ako. Or feeling ko, nalalagkitan ako. Ganun. Or siguro, hindi ko lang alam kung ano yung tamang makeup. Anong dapat na brand yung gagamitin. Depende siguro sa brand. Hindi ko rin alam kasi nga, wala akong idea talaga. So, meron ako dito salamin. This makeup. So, hindi ko alam kung ano kakalabas siya niya. And then this one, Forever 20. Cream Eye from Revlon. Hindi ko alam kung para saan ito. And then, I have lipstick. So, hindi ko alam. I don't know which color I will use. So, depende. May mga makeup ako dito pero hindi ko siya ginagamit talaga. Yun. So, ano bang una? Ano bang una? So, I think ang una is concealer. Wow! Lalagyan muna tayo ng concealer. So, concealer. Dito ko nakapagod sa dito. Ako hindi maganda. Ang tak-tak lang daw dito. So, hindi na nang mag-makeup. Makeup po ako. Yung mga makeup, so, pag lumalabas ako ng bahay, hindi ako naka-makeup. Minsan lang. Pero yung ito nga, ganitong klaseng makeup lang yung alam ko. Okay ba? So, anong next dito? And then after, yung sa pagkakaalam ko, itong foundation. Yun. Comment down below kung ano po yung advice nyo. May mga makeup tutorial talaga hindi ako magmamahal. Gusto ko ito na. Ayaw niya ang makeup. Siguro kasi yun yung makeup na nabili ko. Ayaw niya awin niya. Ayaw ng pakiramdam niya. Kung yun. Yung mga kundang makeup. Ayaw ng makeup. Ayaw ng makeup. Ayaw ng makeup. Ayaw ng makeup. Yan, may nagbago ba? Nagbago ba? Nagbago ba? Concealer ulit. Kasi nakikita ko pa yung eye bags ko. Hindi ko yung pagkakamot. Hindi ko yung pagkakamot. And then yung sa mata. Mas hindi yung eyeshadow. Ito hindi ko pa ito nagagamit. So let's try. Kasi nakalagay naman dito is cream eyeshadow. So hindi ko alam kung ano yung
may bago ba? Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. So, sorry guys. Pagpasensya nyo na. Ba? Ano yan? Hindi ko dapat ito. Meron ba? Let's go for the pink. Pink lang tayo. Ito, Revlon ulit siya. Revlon. Presentable na ba akong tignan? Tsaka yung buhok ko, okay na rin ba? Hindi ko hindi gusto ko na limang galing ang plus. It's okay na. So, yung kilay na lang. Yung kilay ko, medyo sabog siya. Medyo, hindi lang medyo, is sabog talaga because hindi ako nag-aahit ng kilay or hindi ako nagbubunot ng kilay. And hindi rin ako nag-aayos ng kilay. So, sabog talaga siya. Susundan ko na lang siya. Meron akong eyeliner doon. So, susundan ko na lang siya. Doon na lang yung ginagawa ko. Sinusundan ko lang siya. Hindi rin kasi ako marunong magkilay. So, yun. Ipakita ko sa inyo paano ako magkilay. So, ito na nga. Ito na yung kilay ko. Revlon din siya. So, let's try. Anong meron? Anong nangyari sa kilay ko? Okay ba? Nasundan ko ba? Or what? Hindi talaga ako marunong. So, hindi ko alam kung pantay ba yung kilay ko or what. Kung anong problema. Pero siguro okay na to. Hindi ako sanay na nakikita yung sarili ko na naka-makeup. So, hindi ako confident na okay yung makeup ko. But, I can't do anything. I need to practice talaga. So, that's it. I hope parang may kulang, no? I think I need more. I don't know, but add more foundation. I think kailangan ko ng powder kasi parang may nakita ko kagabi dun sa commercial. May nilalagay silang powder para mag-set daw, mag-close or what. Ay, may kulang pa pala. Blush on. Blush on. Kulang pa ako ng blush on. So, siguro okay na to. Ay, blush on po pala. And, wala din akong blush on. So dahil nga wala akong blush on, gagamitin ko tong lipstick ko. Kasi para siyang, ang texture niya parang lip tint. So, gagamitin ko to. And then, tingnan natin kung ano yung magiging kalalabasan.
Halaan pala na. Tama ba? Hala. Para na akong clown. May effect ba? OMG. Ano ako? Yan. I think we're done. So, that's it. Hindi ko alam kung okay ba yung makeup ko. So, I'm not a professional. Hindi rin ako... Yun nga, hindi talaga ako marunong. So, para sa akin, okay na tong itsura ko. Hindi ko alam kung over or okay lang. So, it's up to you guys. Please comment down below kung okay ba yung way ko pag may makeup or kung ano pa yung mga suggestions nyo. So, yun. So, magbibideo na ako and then watch out for my video about my sister. So, yun. Bye!